Lima ka investment na pwede nimo i-withdraw anytime. Number 1, digital savings account. ni siya ang ginagamit nato no like G save makita ni Modera na yung Uno Bank at the same time CIMB. Ang Uno Bank ang ginahatag nila karon is 4.25% per annum and then ang ilang interest payouts kay daily. While naman ang CIMB is 2.6% per annum tapos monthly nila ginahatag ang interest. Ang Maya, naghahatag po sila 3.5% per annum. Ang own bank ay 6% interest per annum. So ang kanindot magod ani mga digital savings account is that nagatubo ang imuhang kwarta na mas dako ang imuhang interest rate compared ni mo sa mga conventional banks. Kung naa kay emergency fund, pwede ni siya ibutang dire, at least ang imuhang capital is protected, whatever that amount is, while nagatubo ang imuhang kwarta. Pag naan mga emergencies na hitabo, you can withdraw at any time and use the money for your emergency reasons. Ikaduha is REITs, Real Estate Investment Trust. It is a public real estate company na imuhang gi-invest pinaagi sa stock market. So kung nakita ni mo ang imuhang value sa REITs kay ni SACA na siya and naapo kay na dawat na dividends because quarterly man na sila naghahatag og dividends, pwede nimo ibaligya and pwede po nimo mo i ang imuhang earnings anytime. Ikatulo is stock market. Similar lang siya sa REITs pero naka-invest siya sa mga public businesses sama sa Jollibee, Globe, PLDT, Merrimart, Dito, Meralco, etc. na halos mga big companies pwede na nimo investan. Kung niginan ka, pwede nimo ibaligya then withdraw niyo mong kwarta kung kailangan po ka mag cut loss pwede gihapon i withdraw niyo mong kwarta kung naa kay na earn na dividends gikan sa kaning mga stocks mag-reflect man sa imong stock brokerage account unya katong kwarta pod pwede pod nimo sa ma-withdraw anytime. Ikaw pat is crypto. Pag nisaka yung value, pwede gihapon mo ibaligya, then withdraw the funds anytime. Kung nalugi ka ni, pwede gihapon mo i-withdraw ang kwarta anytime, tapos kung kailangan yun mo siya. Kalima is cooperatives. Nama ko yung cooperatives, nag-offer sila ka na Capital Contribution. Kung kinahanglan ni ang kwarta for emergency reasons, habang nakatubo siya because of the dividend that you're earning or interest that you're earning, pwede po i-withdraw ang kwarta tapos gamitin ni mo siya for something else. Kaning mga investments na ato ang dimension sa inyo you can withdraw the money anytime. Kung pwede lang, ayaw i-withdraw ang imo mga investments para muga na tong law of compounding. Kung naa kay nakita na nisaka ang valuation sa imuhang investment, then padayon mo na siya. Kung naa kay nadawat na dividends, imo i-reinvest para mudako na po na siya. Mao gani siya tawag investments. Kay para in the long term ikaw gihapon makinabang. So worst comes to worst lang jud like nagamit na ni ng resources ni mo about emergencies, niya kinahinanglan lang niya pong kag because sometimes that happens, grabe yung dako emergency, then you can withdraw these funds anytime. Unsa pa ba ng mga investments are you interested in? Ibutang imong answer sa comment section.